naman tayo ng papaya mga kabakbon. Ito naman ang gulayan natin. Shoutout pala kay Tito Puldo. Siyang may-ari nitong papaya. Kaso wala dito, lagi nang susugon. Tayo. Sarap to. Ang hirap akyatin mga kabakbon. Isin muna natin ang ating buta. Tapos na to. Kain po tayo mga kabakbon. First bite para sa inyo. Awa pala ng sausawan. Tapos ito mga kabakbon, inihaw na tulingan. Hindi na ako mapagalit kung maghalala niya. Ganun lang. Saan si Vic?
Sarap talaga mga pagkain dito sa bundok mga kabakbon.